Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network, Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasahing papawid, 24 oras. 24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay. Magandang gabi ho sa inyo lahat. Welcome mo sa ating program. Ako po si SONNY LARAGAN. Ito po ang Legal Advice Corner. Happy Tuesday, everyone. Happy Tuesday ho sa ating mga kababayan sa apat na sulok ho ng United Kingdom. Magandang gabi ho. At syempre sa ating mga kababayan, no? Tuloy ho kayo kabayan. Saan mang bahagi ho kayo ng Europa, welcome din ho. Good evening. Saan mang bahagi ho kayo ng mundo, magandang araw po. Welcome ho sa ating program. Ito po ang lingguhang programa wherein tinatalakay ang mga batas, no, dito ho sa United Kingdom. At syempre, kasama ho natin yung pinakamamahal ho natin, no? Siya hong managing partner po ng Deo Volente Solicitors. Siya po ang heart and soul ng programa dahil kung hindi dahil sa kanya, wala hong essence sa programa. Wala ho kaming alam nung ating technical director si Direk Paula Perez, no? Ito lang ho ang pinaka may alam, eksperto, abogada ito, no? Dito ho sa United Kingdom Solicitor. At gaya ng nasabi ko, siya ho ang managing partner po ng Deo Volente Solicitors. Sige, pakilala ko na ho, mga kaibigan, ang pinakamamahal nating lahat, no? Ang Beauty and Brains. At kagagaling lang ho ng Pilipinas recently at siya ho ay nagkasakit pagbalik niya dahil napaka-hectic ng kanyang mga lakad, friends, family, at kung saan-saan siyang napunta sa Pilipinas. So mga kaibigan, ang pinakamamahal nating abogada, walang iba kundi si Attorney DANNA QUINTO. Attorney, magandang gabi. Happy Tuesday. Happy Tuesday, everyone! Magandang gabi, Mr. Laragan. Magandang gabi sa lahat ng ating ka-remote social bubble at kay Technical Director Pau at sa ating co-host na the other co-host behind the scenes na si Snooki na nakita ko kanina. At baka tumahol. Isang tahol nga dyan, Snooki. Pakita na yung Snooki. Ayan. Ito si Snooki. Ayan. Ayan. Ay, nag-twinkle pa yung eyes. Ang cute! Ayan. Happy Tuesday. Kasi Happy Tuesday dahil simulan natin ng good vibes kahit napakalamig. Dito sa United Kingdom, it's been a very cold week, Mr. Laragan. Magmula sa Pilipinas, which was 30 degrees when I left. Andito tayo sa -5. I think it hit -7 dito sa Bedford. Yes, it did. About London, sa amin, -5 kami at -7. Wow. Oo. Nakalamig. Nakakatamad tumayo sa umaga, no? Pagka ganyan, pagka nagtatanong ko kay Siri, Siri, what's the weather today? It's gonna be -7 or something like that, no? Or -5, wow. Parang ang hirap tumayo sa sa bed, no? Dahil ang lamig, grabe, no? Talagang malamig. And I've been walking to work, ha. Yun yung baliktad naman tayo pag yun ang pang wake up call ko kasi
inom ka ng kape minsan di ka pa magising. Wake up way ko to really magising yung diwa ko. So pag naglalakad ako mga 15-20 minutes, pagdating ko sa opisina, mas nalaragan talagang hindi ka na talaga lahat ng antok mo tanggal na sa lamig na ano mo, but it's pretty, it's a little pretty, it's a lot pretty kasi may frost, malamig, may fog paminsan, so it looks magical. Kaso yun lang, sa gabi and you look outside, wala po, sobrang dilim. At ako naman sa gabi doon ako tinatamad. Ayaw mo nang gawa ng kahit ano. Gusto mo na lang mag-hibernate. Oh, You're right. It's okay. Kung hey Patrick pala sa belated Happy New Year, no? Chinese New Year. Last Sunday. Snooki, Sol and I were in Chinatown, Siksikan, as usual. And ang daming tao, Leicester Square, lahat doon sa area na yun, no? Dahil nga Chinese New Year. Sarado yung mga dating mga ruta, halimbawa ng Bus 14. Sinarado nila yung mga kalsada, kaya naglalakad kami, nag-enjoy nga kami nila Snooki. We were trying to expose her, tong aso, sa mga tao para nang sa ganun na hindi masyado matakot kasi nervyosa eh. Very ano pa siya, malakas ang fear niya, nagte-tremble pagka ganun yata masyadong and it would take a while bago magkalmado. And tama ka nung isang araw dito fog all over London yata, nagfa-fog kami rito for a long time, no? It was a morning hanggang sa mga tanghali yata fog pa rin. So how long does it take you to walk to the office? 15-20 minutes in the morning. So solid na. Okay. I'll put my podcast on at yun ang kumbaga hindi tayo nakapag-exercise. Yun na yung exercise ko ngayon. And a way to wake up. Kasi malamig. So talagang magigising ka sa para kang naghilamos ng napakalamig na tubig. Pagdating mo sa opisina, halos hindi mo na kailangan ng kape. But it's also a way for me to gear myself up for work. So that's nice in the morning. But in the evening, wala na akong gustong gawin sa gabi. Ayan po ang aming, we're right in the middle of winter here in the UK. Kung kayo ay from other areas ng mundo dahil may mga remote social bubble tayo sa US, sa Middle East, sa Pilipinas. Mahilig po kami mag-usap about weather dito. Yan ang aming number one na pinag-uusapan sa United Kingdom. If you're in the United Kingdom and you want to have an icebreaker sa isang Breton, o kahit saan dito, kahit sa tingin mo hindi Breton, the first thing that we always talk about is the weather. We're obsessed with the weather. Here. Ikaw una tinitingnan mo weather, Mr. Laragan. So ako din, pag may pupunta, I always ask Siri. Yeah, titingnan ko ano ba weather bukas. Ano ba isusuot ko, ano dadalhin ko. At kahit sabihin niyang walang ulan, kailangan meron tayong umbrella sa bag dahil parating umuulan dito. Napakalamig. Malamig ang ulan. Yun ang malamig ang ulan. Unlike sa Philippines na pag umulan, parang refreshing. Dito para kang lalamig, parang nagdi-defrost ka ng ice pag umuulan dito eh. Oh, grabe. Were you already here? I don't know kung na-experience mo sa Bedford, no? Nung itong mga nakaraang linggo, 2 weeks ago or something, no? Malakas ang hangin, parang bagyo. Howling yung wind, pero malamig, eh? I don't know if you've experienced it sa Bedford, no? I don't know. I don't think so. It's been fairly, when I landed nung first week, second week ng January, mild actually. Tuwa ako kasi parang 9 degrees o 10 degrees. Sabi ko, ay, wow! Hindi ganun ka And then it started dropping. The temperature started dropping from about a week and a half ago. Yun nga, we've been talking about
all this extreme climate these days. Ano eh. Ewan ko kung anong klima dyan sa inyo, kung nasan man kayo. Nasa Amerika kayo, o nasa, kahit sa Pilipinas, medyo Uy, weird ang ano ha. Medyo weird ang klima sa Pilipinas. nanood ako ng news, was it today or yesterday? Nagbaliktad, no? Yung South, which is nasa kunasan tayo, kami, no? Mostly London, siguro kasama rin kayo. Malamig, pero yung upper part, Scotland, medyo ano sila, mas mainit-init compared sa baba, no? Kasi may parang hangin, may lamig from the mainland na umabot sa atin, pero ang tinamaan yung bandang babae. So, Kita yun iba-iba din yun naman. ang weather. Tinamaan, no? Kaya ang lamig, grabe. It's really, really difficult. Lalo na kung may aso ka, ha? Dahil minsan gusto mong lumabas. Oo, may ano, kailangan, sabi ng mga ibang ano, kailangan wag bababa sa -7, wag may lalabas. Nung nakaraan, -7 almost eh. Parang sabi ko, ilalabas ko ba o hindi, ano? Itong Dapat the worst lagyan time natin na, may coat ba sila? May coat ba ano na sila? yan? Pwede ba sila bilhan ng coat? Meron siya, Ng, may damit siya, ay, meron siyang damit, may pakikita ko, attorney, ha? Sandali Ayun. lang. Yan, okay, very good, direct. Tingnan natin. Ayan. Nakakatawa. Meron Mahilig siyang, ako sa aso eh. So, meron siyang bag. Ito pala, meron siyang, ito, isa pa, direct, lipat mo ulit. Ayan. lipat daw. Ako daw muna mag-monologue habang nag-aayos ng props si Mr. Laragan. Ito na. Ito yung pagka tinatalian namin siya, ito yung parang suot niya. Naka-pink siya. Yung harness. Yeah, yung harness niya. Yan, Tapos, dahil ginigilaw, nag-handmade si Sol ng parang sweater niya. Wow! Ayan. May sweater. Ito yung para sa kamay. Ito yung sa ulo niya. Ito sa ulo. Ito yung sa mga kamay. Ito yung sa kamay. Ayan. Tapos, ito yung pag medyo malamig-lamig, ito yung kanyang coat. Ang cute yun! Ito yung coat niya. So, nakakatuwa mag-aso. Ito siya. Masyadong active tong ating little girl. Ayan. Ating little girl. Ayan, spoiled na spoiled to. Parang baby girl. Ayan, look at them. Say hello. Hello. Ayan, Yan, si Snooki Alam mo, ang ating attorney, sana hindi nalabak eh. Oo nga eh. Lalaki ka ba yan? Ano na siya? Ano na siya ngayon? 4 months exactly. I mean, 4 months. actually, 4 months na siya. Yeah. So, ayan, matakaw to. Kumakain ng Matakaw? chicken, piniprepare ko, ginugunting ko pa yung yung chicken niya. Chicken niya. So, nalagyan ko ng sabaw, nilalagyan ko ng cheese. Makain siya ng peanut butter, Greek yogurt, Oo. mayonnaise, ayan ang mga kinakain niya. Pinakakain ko na. Magkikito to pagkatapos ng mga 1 year. Oo nga, nagkikita diet ata yan. Nag-IF ba yan? Hindi, Nag-IF ba? totoo, attorney. Pwede mag-IF ang aso. They can live for 5 days na walang kinain. So, pwede rin, for your dog to be lean. To be lean, yeah. To be lean siya, parang Tapos, pagdating na 6 months ito, ang aso mo simula ka na kailangan mag-toothbrush ng ngipin ng aso. So, mo yan, yeah. mag-toothbrush ka pa. Oo. May toothbrush pa. Every night, pinupunasan ko yung bum niya. Pinupunasan ko yung bum niya, yung kanyang paa. Pinupunasan ko ng wipes dahil nga, siyempre, nagtatakbo siya the whole day. Before she goes to bed. Ay, nako. Nakakatuwa. Si Princess Special Nuki. to siya, Very special. Love na love ng mami niya, si Sol. Talagang, si Sol ang mami niya, si Sol niya. Okay, teka muna, attorney. Ayan, teka muna. Balik tayo sa tao. Topic natin, nga pala. Ang topic po natin. Yan, children contact arrangement, mga practical tips. Because last week, we talked about divorce. We talked about kung gaano kadaming nagdi-divorce
or nagsiseparate or thinking about divorce sa January. So, papatuloy natin yung tema niyan, and isa sa, syempre unang iisipin mo kung isa kang parent or isa kang asawa, isipin mo, ano mangyayari sa mga anak namin? And what do we need to think about? So, hopefully, ito ay makakatulong po sa inyo. Mga practical na when you're talking to your soon to be ex or ex about hatian ng yung visitation na tinatawag natin sa Pilipinas, we call it contact arrangements here. I'm gonna give you a bit of the law but a lot more of the practical consideration. Kasi minsan sasabihin lang nila, gusto ko maging primary carer. But we always say, sandali lang upo muna tayo. Talagang tingnan natin kung paano natin magagawa yung gusto mong mangyari. So it's more about that. It's more really about diving deep into practical details ng children contact arrangement. And of course, you will be explaining ano ba 'tong primary carer, no? Ano yan? Ano ibig sabihin niyan mamaya? Kung maging kasi kung gusto mo maging primary carer, pero ano yung primary carer? Is it like ikaw ba magsasabing ikaw ang pinaka nag-aalaga doon sa anak ninyo, no? Kaya naging primary ka. O sa'yo, mapupunta. Ganun ba yun? Okay. Punta na tayo sa... We'll talk about that later dahil sasabihin ko kung ano yung, sino yung by the magic word or operative word na primary or resident carer, siguro you will be able to guess kung sino yung main carer, kung kanino nakatira ba talaga most days yung bata. But we'll talk more about that later. Pagkatapos nating manghula na naman. Manghula tayo. Huwag nating kalimutan yung mga nagbabati sa atin. Magsha-shoutout ako, tumawag si Kavita, just in case si Kavita nanonood sa Facebook ko, pasensya ka na, hindi ko nasasagot. Nandito tayo sa live tayo, Kavita Schibert and David Schibert of St. Jobens. Hello! Bago tayo mag-umpisa, shoutout ko na lang. Sorry, I missed your call. Ayan. Sige, hula session na tayo yan, yung ating kung sino yung mga unang bumate. Sige, roll, direct. Okay, ayan. Okay, ito na. Sino ang ating unang bumati sa palagay mo, attorney? Sige. Naalala ko lang ang Amerika, naalala ko kasi malamig. Naalala ko yung Amerika. Washington, naalala ko si Oliver Fernandez. Oliver Fernandez. Okay, tingnan nga natin. Nagulat si Snoopy ko. Balakpak tayo. Sorry. Ano natin Ayan, very good. Yan. It's 10 a.m. here in the Pacific Northwest. Seattle says hello to London and the rest of the world. Tuloy po kayo sa Legal Advice Corner, our favorite Tuesday learning program with Attorney DANNA, Kuya SONNY, Direk Pao, and of course, si Snooki. Kasama namin na from now on. Yes. Kasama namin. So, good morning dyan sa Seattle, Washington. So, good morning, no? Ano sila? Kalinya sila ng Vancouver at saka California. So, pareho sila ng oras. Ayan. So, good morning, Good morning sa inyo dyan, sa Pacific, Pacific time yun, Pacific, West USA, no? West part. Pacific Northwest, yeah. West sila. West lang. Ano, attorney? Northwest yung yata. Yung Seattle, yung Washington. I think so. Kasi East is New York, Eastern time. Go ahead, that's right. May lag tayo ng konti kaya hindi tayo may lag? Okay, may lag tayo. Tatanong ko lang kayo, Oliver, kung gaano kalamig sa inyo, Oliver. Kung kasing lamig ba dito, nagma-minus ba kayo dyan? Ano ang weather dyan sa, tama ka? Ano ang weather dyan sa Washington, sa Seattle, or Washington State, no? Sa lugar niya. Tama, dito napakalamig, no? You would wish na nasa Pilipinas ka or somewhere else na mainit, no?
Grabe. It's nice pag bago ka, attorney, pero pag medyo matagal ka na rito sa UK at naka-expose ka na matagal sa winter, parang naaasar-asar ka na rin. Hindi na parang pang Pasko lang eh, di ba? Yung masaya pag Pasko, Papasko lang malamig, talaga siya, no? First time. papasko lang talaga siya. Mga January talaga, maaasar ka na talaga, lalo na yung iniisip mo, yung gusto ko nang mag-ikot-ikot sa park, o gusto ko nang makakita ng medyo hindi parati madilim. Kasi alam mo, nakikita ko na pupunta ako, siguro medyo, medyo bright pa. Paglabas ko ng opisina, wala na, gabi na, kahit alanong oras pala, 5 pa lang, gabi na. And then, Oo nga eh. ilang oras lang ng daylight. But anyway, katulad din ng ano naman tayo dun sa other end ng Babawi spectrum nito. Babawi naman sa tayo. summer. Which is, naman tayo daylight. Ora naman tayo daylight sa summer. Oo, Diba gusto mo na matulog, pero ano, ang liwanag pa, no? Alas 10 ng gabi, ang liwanag pa, kala mo. Di ba? Oo. Well, ganun na lang talaga. Siguro, bawian na lang. Bawi na lang. Ganun talaga. Bawi-bawi na lang. So, yeah. Nako, So, thank you all. tama ka, attorney, ha? Good. Yeah, share ka ng Good. weather. So, one. So, you're one on one, ha? Okay, so sino pangalawa? Salutatorian, sa tingin ko si Marian Galicia Paner. Balik tayo sa UK. Marian Galicia Paner. Sige, tingnan nga natin. Sorry, baka maano si Snoopy. Dapat sa Bigyan niya ng palakpak lang pag ano. Dapat silent pa. Dahan-dahan. Baka yung alaga namin baka matakot. Baka matroma. Magulat kasi panalo tayo. 2 out of 2. Oh, ano. 2 out of 2. Ayan. Basahin ka. Hello po. Magandang gabi po. Kuya Sonny and Attorney Dana at sa lahat. Happy Tuesday po and God bless us. Stay safe always and healthy. Yes, stay safe and healthy kasi napakarami. We talk about we talk about trangkaso. Marami pa rin umiikot na mga trangkaso ngayon kasi nga napakalamig. So, ewan ko sa inyo, Mr. Laragan, kung dyan dumaan na ba yung trangkaso dyan, but sa amin dumadaan-daan yung trangkaso, parang umiikot lang yung trangkaso sa opisina. Oo, hindi ako masyado kasi exposed. The only exposure ko sa morning sa gym. When I go to the gym, pero ang dami nun. Sometimes, at one time, magkakasabay kami, nasa almost 20. So medyo busy. Oh, dami. Busy. Alam mo, pagka January, di ba, sabi mo, divorce, malakas. Pagka January din, malakas din ang enrollment ng mga gym para bang New Year's resolution nila maging healthy, gano'n. So dumadami din. Mamaya pagkatapos siguro ng mga March, wala na yan. Konti na. Cancellation period. Ano ba cancellation period ng mga gym memberships ngayon? Alam mo nung nag-gym ako, madalas ako sa gym. So, may mga tao na alam mo si spin class. Ewan ko nagsi-spin class ka, Mr. Laragan, yung nagbabike. Bike? Yung parang bike? Yung nagbabike, may mga biking class. Ang nakakatawa kasi sa gym. Kasi whole year, ilan lang kayo, no? Pag January, yung first day ng January, akala mo punong-puno yung punong-puno yung spin class. At saka may mga nagtatampo kasi syempre yung bike nila, yun yung bike nila buong taon. Tapos may papasok na bago. Tapos kukunin, syempre, first come, first serve naman yan eh. May mga nag-aaway doon sa gym, dahil gusto ko akanin yung bike nila. Really, yeah. Pero yun ang kasi, and then yun naman ang sinasabi ng isa, hayaan nyo na kasi mga March, wala na rin yung mga after February siguro wala na yung mga wala na yung February. Totoo yan. Nag-Wayne siya. And then you're left with the usual suspects, kumbaga. But I agree. Nakita ko yan first hand nung nag-gym ako. Dumodoble. First day, lalo na first day. Sabi ko, dami ko kaklase ngayon. I started with my diet, attorney, 13th of January, so 1 year na. I started my gym first week ng April. So, mag-1 year ako ng April pa. So, medyo
Yeah, so all of them in less than 1 year, things that I've gained, posible pala. Sabi Posible. nga, if there's a will, there's a Ayun. way, no? Oo, ganun. Oo. Absolutely. It's not Yun giving ang up. ating yun. Yun ang ating kasabihan ngayon. And with that, Motto. ang Yan. yan ang segue ko dahil ang parating may mga ganyang wise words. Ang naalala ko niyan is si Henyo, Edgar nyo na Henyo, si Edgar Duway. Oo nga, asa na Na ba? Si parating Edgar naman, si kumati na ba? Edgar Duway. Oh, umuwi ka na ba, Edgar? Diyan ka na ba? Pero yun ang aking hula for number 3. Yun ang aking third honor ngayon. So, Sino? naalala ko si Sino? Edgar. Si Edgar Edgar Duway. Duway. Sige, let's go. Let's try Edgar Duway. Ayan. Ay, si Stanley. Ay, Oh, Stanley! Kailangan mo pala Stanley! Uy, magandang gabi. Uy, thank you, ha. Natutuwa ako. Magandang gabi Natutuwa ako po, na Sir it gives me a smile, ano? Dana. Direct Pau at sa lahat ng viewers, Happy Tuesday. Alam mo, nakakatawa yung si Stanley tsaka yung family niya. Natutuwa talaga ako. Tsaka sila mag-asawa, napaka-sweet. Pag nakikita ko sila sa sa feed ko, nakaka-good vibes talaga. Talagang That's very, good. That's very good. positive yung family nila. So, sa'yo, Stanley, tsaka kay Sheena, and then sa kids mo, magandang gabi, maayong gabi sa inyo Maayong lahat. gabi, ha? Gabi. Sana. Okay. So maganda yan. At least nakakabigay ng when looking at them, it gives you a smile, parang feeling of, wow, ang ganda, no? Parang good vibes. Diba? Marites Parang din ako. feel good. Tumitingin-tingin ako sa mga buhay. Sabihin ako si attorney, Marites, tumitingin-tingin sa mga buhay namin. Ayan na si Edgar Duway. Eto Naku, na. Ed. Oo, lumagpas na isa. Yan Si na. Edgar, lumagpas na isa. Pero okay rin. Edgar, magandang gabi sa inyong lahat. Happy Tuesday, Happy Tuesday. Ed, anong temperatura sa Darby? Gaano ba kalamig dyan? Kasi minsan, kadalasan norte sila, Mr. Laragan. So kadalasan mas malamig sila kaysa sa atin. But Oo. I think mas malamig tayo this time around. Although technically, ano sila eh, anong midland sila? Hindi ko alam kung East Midland Midland sila or something. Yeah, Oo, that's right. technically midland sila, pero ang katabi na nila, border na sila sa mga West Yorkshire yata, parang gano'n eh. Malapit na So, sila. Malapit na makatok na sa norte yung ano nila. yes. Oo, norte na yan, sila Edgar, dahil malapit na rin sila sa saglit lang sila, pwede na sila pumunta ng Lake District, no? Ito yung Exact. favorite natin, kaibigan, no? Oo, Yan, tama ang naman. ating roving reporter Reporter. na si Eduardo Cagahaschan. Cold Tuesday to Mr. Laragan, Attorney Dana, Direct Pau, and to the viewers. Northern and Jubilee line are very busy going to South and West. If you can avoid, looking forward to lots of learning today. Thanks. Oh, ayan na, sabi na, galing na talaga yun sa ating roving reporter. Ang Yes. Northern and Jubilee line po sa ating London Tube ay very busy at kung pwede nyo pong iwasan nyo daw po. So, di ba? Libreng ano pa? Yeah. Libreng, ay! Pag nasa Pilipinas ka, ayan, Ay, meron tayong gising na. special! Very special, Tita Emeline Oo. Rafael. Fresh, Tita, nasa Mm. Pilipinas ka pa rin, ano? Nasa Pilipinas pa rin ba ata, Mr. Nasa Laragan? La Union ba yan o Pangasinan? Hindi ko, saan ko ba nakikita yung kanyang mga Nasa post na Cebu nasa? yan nung December. Cebu ba? nasa Cebu. Wow! Well, nakabalik na ata Wow. si Tita Emily. Tita Emily, namimiss ka na namin. Tagal niyo na to na. Tagal na, no? Ilang buwan na. Mukhang galit siya kay Nakaka-shock, Pao, Mr. no? Kay Director. Lahat Yung tayo may balita. nakaka-caps lock except si Director. Oo, siguro may Hello, meron silang hidwaan. Direk, anong ginawa mo? May hidwaan Tita siguro. Emily, namimiss ka Oo. namin. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Pilipinas. Ana Lu. Magandang umaga. Si Oh, Ana. magandang umaga. Analu, Santa Puesta. Ana Lu, Analu, mabuhay ka, no? Amazing Tuesday evening po, Attorney Dana, Kuya Sonny, Direct Pau, and to all viewers, stay safe and healthy po. God bless. Si Ana Lu naman, ay, mamarites naman. Si Ana, ganda din ng mga posts eh. Sarap nung kinakain ni Ana Lu ng isang araw. Nakita ko, Oo. nakakatawa ako when people are sharing things that they're doing. Kasi nga, di ba, tamad ako lumabas ang lamig. So probably, Oo nga, grabe. nakikitingin-tingin na lang ako ng kung ano ginagawa ng ibang tao. So I'm glad
yung mga ano natin, yung mga viewers natin are enjoying life. Oh, may bago. Bago ata to, kilala mo ba? Logroño, Rowena. God bless Hindi ko siya ano. Atty. And Hi Attorney Donna. Rowena, good evening. San ka? San Taga ka? saan ka? Oo, taga Taga saan saan ka? ka? Yan, kung Merong nasan ka. Ayan, meron kaming sumisipot-sipot na. teacher sa high school sa Notre Attorney. Si Mr. Logroño, no? Hindi ko alam kung kaano-ano nitong si Rowena. Pero saan lugar ka, tama? Tinanong ni attorney, no? Just to find out lang kung nasa taga saan ka. Kasi we'd like to know. Because siyempre, interesting din na kung ikaw ay taga Darby, kung ikaw ay taga Brighton, taga Cornwall, di ba? Taga Hastings, no? Malaman lang natin. Uy! Meron ba Ano siya shoes? shoes? Tinatanong about Snooki. Wala. May shoes ba si Wala, Snooki? wala. You're giving me ideas, ha? Oh, sige, pwede, Ah, yun pwede. na. Alam ko na bibigay sa kanya para sa pwede bang maging Oo, ninang may issues. ng aso mo? Oo. Pwede bang maging May, ninang? may, may nabili attorney. May nabili rito. Hindi ko alam kung nasa na yun. Isosoli namin kasi mali ang size. Mali ang size, attorney. Oo. Patingin nga, ano ba yung one size? Size 3 ba Ano yan? siya? Ito siya, attorney, nasa Amazon. Nabili namin yung, bibigay ko kay link kay ano. Hindi ko alam kung nasaan. Mamaya, tingnan nga natin. Direct, sige. Siguro pag nag-break tayo, no? Siguro. Ihanapin ko. Kasi binilan siya ng parang, meron siyang cover. Hindi. Hanapin ko yung link direct. Siguro, ibigay ko sa'yo, no? Tapos baka okay. O, sige. Natin, Anyway, share natin sige. mga- Yung mga pagbati pa natin. Sige, tuloy pa natin. Felix Okay. Guro. Felix Jr. Guro Sarmiento says, good evening po, Attorney Dana. Queen Uy, Sonny, taga God saan bless yan? you po. Felix, taga saan ka? Taga saan? Taga saan ka? At Taga saan malamig ba yan? dyan? Taga saan? Ayan. Ito. Sandali, kay Wait, direct lang. Ilalabas ko lang kay... tayo kay Oliver. Habang hinahanap ni Mr. Laragan yung nagsisensus ako ng mga ng weather ng mga Yan. viewers natin. Seattle is usually Oliver cold, Fernandez. Okay. Foggy and wet. Okay. Malamig daw. Grabe, no? Malamig daw. Foggy and Direct, nakita mo ba? Yung link Nakita na ko binigay ko? kanina. Oo. I don't know kung ma-download mo yung picture niya, ganyan. Mapapalaki at ayan. Ito yung nabili namin kay, kaso medyo, dapat pala double XS. Ang nabili sa kanya, XS lang. Small, dapat extra small. But yung Parang pareho ko, no? Itong damit ko, extra small to. So, nakuha mo na direct? Ayan na. Papakita. Ito yung nabili. Yan ang nabili namin. Kaya lang malaki pa ng konti attorney. Ano yan, small size yan eh. Yung pala dapat size ni kasi 2 kilograms siya eh. So dapat extra small. Ayan. Yan. Pakita mo ulit direct. Yan ang yun ang binili namin. Ayan. Yan, ganyan. Ayan. If you're just tuning in, dito pa rin po kayo sa Legal Advice Corner, pero pinag-uusapan lang namin ang pinaka-newest special host dahil dito po, sabi nga natin, ano tayo dito? Happy Tuesday! And isa sa nagpapasaya sa amin ni Mr. Laragan, we're both very, very much dog lovers. At ang aming andyan sa likod na co-host ay si Snooki. At ang pinag-uusapan namin kung meron ang mga accessories ni Snooki. Hindi kasi may dog shoes eh. May dog shoes, Kung may dog shoes, wala pa. Pero ang ginagawa ko sa niya, Stan, wina-wipes ko siya pagkatapos na, at the end of the day, nagwa-wipes ako. Wina-wipes ko yung kanyang paa. Yung kanyang paws. Paabayang paws. Yung mga paws niya. Same din si Bruno, pinupunasan din bago sa bahay. So, pareho din sila ni Kuya Bruno niya. Pareho din. Pinapuno ko. Kuya Bruno. At 4 months pa lang to, attorney. 4 months pa lang to sa little girl eh. Ay, lumabas na yan. Usually, very similar po ang weather ng London at Seattle. Usually cold. And Pangatlo. Yes, pangatlo si Stanley. Podium finish. Si Stanley. Podium. Okay. Good. All right. Stanley,
yung shoes na sinasabi mo, yeah, it gives us an idea. Tignan. Pero paano yun? Paano siyang, kung may cover yung kamay niya, di ba? Yun ang very, siya, di ba? Oo Paano nga, siyang kakalmot? Paano siyang... oo nga. Ang alam ko, yung mga babies, di ba, pag babies pa, nilalagyan sila ng cover kasi pag may yung kuko nila, baka ano sa mukha nila, di ba? May cover. Mitten. Ito ngayon, paano ang kakamot sa'yo ngayon to, di ba? Dahil kumakamot to, makulit eh. So, ayan. Anyway, okay. So, yun na muna ating mga pagbati, attorney. You were 2 out of 3. Tama ka? At least maganda ang batting average. Mataas yun. Marian Galicia Paner and of course si Oliver Fernandez. No? Pero sino yung nakasingit sa ating pangatlo? Stanley. Si Stanley. Si Stan. Si Stan. So, Stan, mabuhay ka, Stan. You got the bronze medal. Bragging rights. For being the third. Ayan. Podium finish. Tama. Okay, we're gonna have a short break. Pagbalik ko natin, pag-uusapan natin yung topic. Ano yung topic natin, no? Yan. Ito ho ang topic natin, children contact arrangement. Yes, kung primary kayo tips, no? Asawa nyo, yung practical tips, kung ano yung pag-uusapan nyo, paano nyo pag-uusapan ng kung sinong main carer, kung ano yung contact ng bata sa each parent. Hindi lang yan kung sino ang custody, yun yung parating sinasabi, hindi na po yan yung term na ginagamit namin. But really, ano ba yung practical? Ano yung... primary care na yung term or resident care na yan yung gamit namin. But hindi lang po yan yung kailangan nating isipin. So I'll discuss all other things na sana makatulong kung andito po kayo sa sitwasyon na yan. We were talking about divorce, which is probably the busiest day for family lawyers. Maraming nagde-decide na dito, ito na yung panahon para mag-separate. We talked about that last week. Bakit favorite ang January? So, kaya ito yung tema ng ating buong January episode, mga about divorces, separation, what comes with it, which is paano ng mga bata, and what do you need to talk about practically? Obviously, a bit of legal. Ano nga ba yung kailangang isipin natin? Anong consideration na titingnan ng korte? And with bearing that in mind, list of things that you need to discuss with the other parent. Ayan. Okay. All right. So we're gonna have a short break and pagbalik ko natin yung sabi ni attorney, no, yung kanyang medyo parang backgrounder that's magiging topic ko natin for today. No? Children's contact arrangement, the practical tips. Huwag ko kayong alis. Magbabalik po kami ni Attorney Dana Quinto. Saglit po lamang. Mula doon hanggang ngayon, serbisyong mapagkakatiwalaan, serbisyong maaasahan pagdating sa inyong mga padalang balikbayan boxes. Dito ka na sa Forex Cargo. Sa presyong kayang-kaya ng bulsa, sigurado ka pa sa inyong padala. Forex Cargo. Dahil kailangan makarating. Call 0208-813-7064. O ano pang inaantay niyo mga kabayan? Tayo na sa Forex Cargo. 100% all natural, tasty, healthy, versatile, 4 unique flavors. Taste a real sauce. Galettos. May problema ka ba sa landlord mo? Baka AV ka na ni Kuya. May problema sa mga kapitbahay, sa trabaho. O kaya naman kay Mister o kay Mrs. Away tungkol sa mana, mga may utang, mga aksidente, daing o laban sa ospital or sa NHS. Harassment? O baka naman may stalker ka na gusto mong ireklamo? Punta na sa DV Solicitors para matulungan ka pagdating sa mga litigations at iba pang mga legal concerns. DV Solicitors at 2nd floor, Howard House, St. John Street, Bedford, MK42 0DJ. Tumawag sa 01234-350-244 or 01234-225-188 o kaya naman mag-email sa d.quinto@dvsolicitors.com. Visit our website at www.dvsolicitors.com.
Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network, Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasayang papawid, 24 oras. 24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay, balik tayo sa ating programa, Legal Advice Corner. Happy Tuesday ho sa inyong lahat. Ako po si SONNY Laragan. For those who are tuning in just now, no? Nandito po tayo sa Legal Advice Corner on a Tuesday. Ayan, at syempre, once again, no? Let's say hello and welcome back yung ating pinakamamahal na abogada, ang Brains and Beauty, no? At ang heart and soul ng ating programa, walang iba kundi si Attorney DANNA QUINTO. Attorney, happy Tuesday once again. Happy Tuesday, Mr. Laragan. Happy Tuesday, everyone. Tuloy po uli kayo dito sa aming Legal Advice Corner, Remote Social Bubble. Dagdag kaalaman din. Dami na nating nicknames dito sa show na to. Basta tuloy po Oo nga, oo. Tuloy kayo. Sana may mapulot kayo at ma-share nyo sa kaibigan nyo, kababayan nyo. Yes. Or aso. Aso nyo, may aso din po kami dito. So, yes. Ang topic natin ngayon, I'll go right into it, Mr. Laragan, because they're probably waiting for me to discuss or for us to discuss it further. Ang sabi natin, we'll stay on course with this topic because January is the busiest time in the whole year for family lawyers. Madami pong nagde-decide na ito na yung time to separate from my husband or from my wife. And with that, obviously, ang pinakaunang iisipin ng kahit sinong magulang, paano na yung mga bata? Ano bang gagawin namin o ano bang guidance para namin maayos kung ano yung time ng mga bata with each parent. So, I'll start with how I always start with this topic. Ang number one na consideration, first of all, obviously, is safety. Safety ng mga bata. And you will know why bumabalik tayo doon. Safety, best interest ng mga bata. So, safety, what do I mean with that? So, if there are situation na hindi safe ang mga bata, or we call it safeguarding risk, whether sinasaktan ng magulang, kasi karamihan yun, may rason yan, may rason bakit naghihiwalay. Some reasons can be more severe than other reasons. May reason minsan na may hindi mabuting nangyayari, may sakitan na nangyayari. So, ang unang i-secure natin kung safe po kayo at safe ang mga bata. And you can stop contact. You can stop contact kung ang other parent abusive sa mga bata. And there's a wide range of definition of that abuse. At the end of the day, actually, pag hindi nyo naprotektahan yung mga bata sa abusive na environment, hindi lang abusive na parent, but abusive environment, pwede pong mag-intervene ang local authority or social services natin na tinatawag dito sa UK. At sila yung magtatanggal dun sa mga bata, dun sa sitwasyon na yon. And that's when we say, kaya pala na foster care yung mga bata. That's the reality here in the UK. Iba yan sa ating sa kultura natin sa Pilipinas. Iba yan dun sa nangyayari sa Pilipinas. Because what we hear a lot dun sa mga kwento ng mga kababayan natin, tatanong bakit ganun? Bakit nakialam ang social services? Bakit nakialam yung local authority? Kami lang naman nag-aaway ng asawa ko.
sometimes exposing the children in an abusive environment is a form of child abuse by definition of law as well. So safety muna ang iisipin. That's because the main consideration or the paramount consideration ng korte, yung batas dito napakasimple po, about children arrangement, contact arrangement. Kung meron kayong dispute about anong mangyayari sa mga bata, your lawyer will probably tell you a one-liner, how will the court decide about it? They will just ask, what is in the best interest of the child? Yun lang. Yun ang napakasimple na batas sa area na to. Not kung ano yung gusto ng nanay o gusto ng tatay. It's really not about that. It's really about what is in the best interest of the child. So first of all, safety and best interest of the child. Second, we have a duty to tell you na kung mapapag-usapan, kung wala namang safeguarding issue, walang domestic abuse issue, wala namang hindi naman at risk yung mga bata dun sa other parent, please do consider mediation. We as lawyers would have to tell you that actually bago kayo pumunta sa korte, dun sa form na i-fill up nyo, tatanungin, have you considered mediation? O kung hindi, bakit? Dahil hindi ba appropriate to? Or may urgency? There are exemptions, of course. Pero kailangan daanan natin. Kailangan isipin natin, appropriate ba, tama bang mag-usap muna? And really, the focus of this discussion is that hindi po susunod po tayo, escalate natin. Next week po natin pag-uusapan yung talagang labanan na dahil may mga safeguarding risk. For now, it's really the practical consideration of a children contact arrangement. So, dun tayo pupunta pag medyo mediation ang pupuntahan natin, pag sasabihin mo, ay wala naman masyadong problema dito, gusto lang namin pag-usapan talaga, gusto naming mabigyan ng advice kung ano ba yung iisipin namin kung we're sitting down and we're saying, o sino mag-aalaga sa kids natin, and ano pa yung kailangan namin pag-usapan. So, this is the practical tips. If you're thinking about the contact arrangement, yan ang technical term namin mga lawyers, sa pag-uusapan yung magulang, kung paano nyo paghahatian ang time nyo, paghahatian ang time ng mga bata between those two parents. Bearing in mind yung law, babalik ako dun sa law na sinasabi ko, what is in the best interest of the children. So, may mga wording akong i-introduce na siguro narinig nyo na if you're a long time viewer here. I always say main carer or resident carer. That's what we use now. Kung saan nakatira mostly yung mga bata, and normally it's term time, kung kanino siya dun sa Mondays to Fridays habang nag-aaral sila, or kung sino siya most of the time. That's the resident parent. The other parent is the one where the child has contact with. Kung saan siya weekends or sometimes every other weekend may weekday din siya doon, so mix of weekday and weekend. The reason for that, hindi na yung mga tinatawag pong custody, ako na yung may custody, hindi na po yan. Matagal na po yan na pinalitan. The court wants to neutralize na parang hindi kayo nag-aaway agad kasi custody, parang akin lang siya. Hindi na po yan. So, tinasabi ng korte na pag-usapan nyo. That's really the reason why kung walang safeguarding risk, walang mga severe issues, then you're gonna have to discuss how you're going to co-parent. Again, another term, co-parent positively. And there are certain available na mga resources online, as well as this. Hopefully, this will give you some ideas on what to talk to the other parent, or what to talk about with the other parent. So first of all, communication, ang number one problem, and the reason as well, syempre, kaka-break nyo lang or kakahiwalay nyo, syempre problema talaga, ayaw nyo kausapin yung kabilang partido, hurt kayo, hurt sila. One of the main problems that I've seen is minsan talaga hirap mag-communicate, o siguro hindi pa mainit pa ang ulo sa isa't isa, mataas ang mga emotion. So it's always good to try to communicate in a more structured manner. Kung contact lang pag-usapan nyo.
Huwag yung haluan yung hatian nyo sa pera. I always say that. I-separate nyo yan. Either abogado magsasabi niya, kung contact lang, because we always say, wala namang problema pag-usapan nyo. Because you will still be seeing this other person for the rest of your life kung co-parent nyo siya. Ang parati ko sinasabi, pag nag-graduate yung anak mo, pag kinasal yan, pag nagkaroon ka ng apo, makikita mo pa rin yan sa mga family events. Hindi mo kayo magkatabi, but they will be around the periphery. So, if walang severe problem, then it'll be good for you to have some level of diplomacy. We appreciate na minsan yun yung kausapin yung isa't isa dahil nga hurt or mataas ang emotion. And that's the reason why in the last few years, may mga apps. Ayan, medyo din tayo, modern din tayo dito sa ating legal advice corner. There's actually some application that you can download from your in your cell phone that can help you and your other co-parent. And from the studies, from what I've heard, it's actually quite useful. So minsan ayaw yung ka-text sila kasi nga ganon. So hindi nyo, you don't want to start an argument with them. You might not want to talk about other things, but just want to keep an eye on schedule ng mga bata. Yun ang importante. Sino saan dapat pumunta? Ano bang birthday party pupuntahan yan? Ano ba extracurricular? Ano ba yung school program? So I can recommend 3 apps. So mas structured lang yung pag-uusapan nyo. Doon na kayo mag-communicate. One is App Close, APP Close. The other one is Cozy. And the third one, which is probably quite well reviewed, is Our Family Wizard. I haven't tried it myself. I just looked at the reviews. Ang sabi sa reviews is maganda yung mga apps na yan kung kayo co-parent and you want to have this structured environment to just discuss the kids. Siguro first 6 months yan ang gagamitin nyo, or siguro yan talaga gagamitin nyo forever if that works for you. But it's good if it's worth trying. Dahil from a lawyer's perspective, that's one thing that doon nagsisimula yung marami problema. Minsan kailan pag-uusapan nyo lang naman maayos na, or minsan may na-misinterpret lang or hindi na-explain ng maayos kaya nagkakaroon ng dispute. It's always also good to draw house rules. Kung ano yung communication rules nyo sa isa't isa. One normal rule is na minsan kailangan pang i-impose ng korte, wag niyong siraan yung isa't isa sa harap ng mga bata. Or wag kayo mag-away sa harap ng bata. I think you have to make that clear. And that's also what's expected of you by the court. Because purely hindi nakakabuti sa mga bata na makikita yung mga magulang nila nagkaaway sa harap nila o nagsisiraan sa harap nila. I've seen that in court orders. Sana nga, you'd probably think na minsan tignan mo, common sense na lang yan. But actually, maintindihan mo rin naman. Mataas ang emosyon sa mga sitwasyon na to. And sometimes we have to really, really set those communication rules or communication house rules in writing sa isang children contact arrangement. Sometimes you have to put this, most of the time rather, we have to really put this in writing. O ganito communication natin, dito tayo magko-communicate. So those are yung kumbaga pundasyon when hopefully you can discuss bearing in mind realistic, doable, and practical na pwedeng mangyari. Because I will have parents telling me, I want to be the primary carer. And then I will tell them, or resident carer. I will ask them, sige, ikaw, gusto mo talaga ikaw ang mag-alaga sa bata. Anong shift mo? Anong rota mo? Sasabihin sa akin, anong oras siya mag-uumpisa? What time? 6 a.m. O paano mo dadalhin yung bata sa school? Sino magsusundo sa bata? Who's gonna look after the child? Ano oras uwi mo? Who's gonna look after the child sa gabi? Who's gonna feed them? Who's gonna put them to sleep? Who's gonna do their homework with them? So when you make a proposal or you're gonna talk to each other, siguro alam niyo naman kung ano yung
working hours ng isa't isa. It's not always 9 to 5, from the meron tayong nurses, marami tayong nurses, iba-iba yung shift. Marami tayong from other industries, iba-iba din yung shift. From my experience, you really have to sit down with the other person, look at sometimes version siguro kung ano yung nagwo-work sa inyong before, but obviously isang household lang kayo, magiging dalawang household na kayo. So, look at bago tayo magsabi na eto gusto ko ako full time. Tingnan muna natin. Ano nga ba talaga yung schedule natin? Ano yung pwede nating ma-adjust? Baka kailangan yung kausapin yung boss nyo. Maybe you'll have to adjust your working hours. Maybe dun sa kabila din. And then you can really look at sino mag-aalaga, who's gonna prepare the children in the morning, who's gonna pick them up in the evening, kung baby yan, who's gonna be looking after them. Maybe when they're older, it's a bit different. Or teenager yan, that's a bit different. But still, they need to be looked after in the evening. Who's gonna take them to extracurricular activities? Siguro may mga football, mayroong ballet, may mga voice lessons yan. So you really need to look at your lives practically. Kaya title po nito, Practical Consideration. Because the number of times people would tell me, I want to be the primary carer. Ayoko siya mag-alaga. Now I will have to tell them, you really need to tell me kung ano yung buhay nyo on a day-to-day basis. Ano yung schedule nyo. Para mabigay ko yung proposal na realistic. Para mabigay ko yung proposal na child focus. Yun ang ina-expect ng korte. That's really a word that we use in this particular area. It's child focus, it's realistic, it's doable, and it's in the best interest of the child. So you need to do that. Term time. Umpisa kayo sa term time kasi yun ang pinaka talagang kailangan na ayusin. Term time, ano yung schedule ng mga anak nyo? Ano yung extracurricular nila? Sino ang who's gonna take them from this to that? Who's looking after them? A normal na the classic that you'll hear is the resident parent will look after Monday to Friday. The other parent contact with parent will have them alternate weekends plus meron silang weekday contact dun sa weekend na hindi nila kasama yung bata para naman walang week na hindi nila nakita yung bata. The reason for that is minsan sasabihin, gusto ko lahat ng weekend akin. It also wouldn't work dahil, weekends are for fun things. You want both parents to experience yung fun things, not just yung weekday na nag-grind natin lahat. So you'd want both parents to have that, a bit of the weekday and a bit of the weekend. So, term time yun ang iisipin nyo. So yun, talagang kukunin nyo po yung calendar nyo for the whole year. Titingnan nyo yung term time. And then, syempre, pag may term time, may non-term time. So, maybe you can discuss about school holidays. Pwede nyo hatiin. Again, depende sa work. Depende sa kung ano yung allowed na holidays sa annual leave. Kung tayo Pilipino, syempre, gusto kong pumunta sa, I want to bring the kids to the Philippines. International travel, itinerary. Dapat mas organized kayo dahil, start of the year pala siguro, sabihin nyo na sa other parent, it's good practice. You have to tell the other parent if you're bringing the child outside. Kahit pa sinasabi nyo, dapat okay lang yan kung resident parent and I can get them out as long as it's below 4 weeks. Practically, out of courtesy sa kabilang sa other parent, it's always just good kung aalis ng jurisdiction o mag-a-abroad yung mga bata na sabihin nyo dun sa magulang. Out of courtesy, out of respect, alam ng magulang kung nasan yung bata, even if you're just going for 3 days abroad. You'll have to talk about who's going to keep the passport. Normally, it's the resident parent. You have to talk about Christmas, New Year, who's gonna have them alternate normally, or religious, kung iba yung religious background nyo, you have to talk about kung Eid man yan, Hanukkah, Rosh Hashanah, or other religious or traditional days for your particular culture. You have to talk about that. You have to talk about Mother's and Father's Day. Syempre, Mother's Day, dun kay mother. Father's Day kay father. You have to talk about birthdays.
birthday ng mga bata, how are they going to spend it each year, and you have to talk about any other special days sa family. What normally happens is hopefully you will set it out one calendar year, try nyo, titingnan nyo what works, and then you get into a pattern of just having that rhythm na kung ano yung alternate man yan, o ito yung gagawin nyo, as long as you agreed and there's fairness to it. Yun naman ang hinahanap ng lahat, that they have positive and meaningful relationship with both parents, that the children have that. But dahil it's in their best interest that they develop good relationship with both parents. Scientifically proven po yan. Yan ang approach ng korte. In respect of major decisions, both of you should really discuss it. Education, or the children going to school, religion, extracurriculars, all those things. You can start talking about that. Depende syempre sa edad ng bata. Kung nasa na siya, maybe education-wise, nasa critical siya na time, GCSE, or secondary school, may entrance exam ba yan. You really have to talk, kung hindi kayo separated na medyo kailangan nyo ng pag-usapan yan, when you're separated, you really have to put a bit more, you really have to talk about it a lot earlier. Allow yourself time. Disagreement is normal. Disagreement nga na hindi kayo separated normal, much more pa na separated na kayo. What I've heard, court says is, we can give you a structure like this, but the reality is imperfect ang buhay. So you're gonna have to really learn how to problem solve with your other co-parent, because at the end of the day, andyan yan sa buhay nyo, dahil you're sharing a child or children together. As I've said, this is, kung pag-uusapan nyo, ito yung structure na pag-uusapan nyo, you can get this drawn up by a lawyer, you can get this sealed by the court, kahit na para sa inyong peace of mind, or not, kahit hindi sealed, pwede nyo pag-usapan pa rin dahil dynamic, pwede nyo pa rin sundin to, dynamic naman to. What works now may not work 5 years from now dahil malalaki na yung mga bata, baka, they probably would just want to go, they have their own schedule, and mag-iiba na yung child arrangement, mag-iiba na yung contact. The most important thing is to really have a child-focused agreement. Yun ang hinahanap, yun ang kailangan namin gawin as lawyers, yun ang hinahanap ng korte. If unreasonable ang kabilang partido, if unreasonable ang spouse nyo, or a soon-to-be ex-spouse, you can apply to the court. We fill up what we call C100, and kung may mga safeguarding risk, we fill up a C1A. We'll talk more about the formal proceedings next week dahil dito practical considerations tayo. But as a general view, kung may mga allegation tayo, ang korte iimbestigahan yan with the aid of CAFCAS. They will try to get to a recommendation. CAFCAS will recommend, they will engage in investigation. CAFCAS is an independent body, social workers, sila yung mga naatasan ng korte na kausapin ng mga magulang, kausapin ng bata. Police disclosure will also, it's routinely asked. So titingnan talaga kung ano ba yung yung sinabi ng isang magulang na concern niya, hindi lang yan dahil may sinabi ka, they'll take your word for it. Although the court will err on the side of caution depending on the severity of the allegations. But there are processes, as you will see next week, may proseso po yan. And minsan, matagal, just like any court process, it takes time, there's a process to it. But there will be a proper investigation of those issues, because the court will want to know before they either completely stop contact, which they have done in some cases. Sabihin nila, naku, hindi safe ang contact dito forever. Letters lang. Or if they will say, no, you can have contact, but in
in this particular way for a while, supervise muna bago maging completely unsupervised dahil may problema ka sa drugs, o may problema ka sa, o may dati kang problema sa drugs, o may dati kang problema sa alcohol, but you've shown that you've changed, then they can do that as well. The reality is that on all of those proceedings, all of those na sinabi ko, ay babalik po tayo dun sa unang sinabi ko, which is what is in the best interest of the children. And if we can prevent it, na ma-expose sila sa kasuhan na ito, sa litigation na to, sa mga social worker, social services na yan, then mas nakakabuti sa kanila yan. Kung talagang kailangan na protektahan sila dahil hindi mabuti yung magulang, yung the other parent, then kailangan din natin gawin yan. There are certain instances where really we have to stop contact. If you need further advice, specific advice, ito po ay overview lang. Please contact me, contact other lawyers, whoever it is na malapit sa inyo, gusto nyo i-contact. This is a pretty technical area of law. Although parents would normally say, well, we should know best kasi parents kami. But please do get legal advice, specific legal advice, and we will flash our contact details later. But back to you, Mr. Laragan, at sa aking inaanak na si Snooki. Pwede ko ba sabihin yan? Pwede ba? Diba? Oh yeah, of course. Oh, pwede mo. Yes, of course. Habang dinidiscuss mo yan, tahimik kami nakikinig, no? At parang child din ang itong mga, when you have a pet pala, it's no joke pala, attorney, no? Hindi pala biro to dahil pakakainin mo, magbabudget ka ng pagkain, kailangan mo na insurance para sa veterinary kung sakaling ano. Okay na tayo. Yan, so kailangan mo So like a child, sabi mo ang child, ang pinaka-importante ng mga takeaways natin doon is that what is in the best interest of the child, and the first thing has to be the safety, di ba? Sabi mo. And you said all of these arrangements, for example, dynamic to it, di ba? It might change. So walang actually formula diyan, walang masyadong direktang ano. As long as, di ba, pinag-uusapan, kasi gaya nga ng sinabi mo, you shouldn't be alienating masyado dahil mga pag kinasal yan, pag graduate yan, pag nagkaapo yan, lahat magkakaroon ng, di ba, magkikita-kita kayo. So, tama naman yun. May mga ibang cases na kailangan nila ng set arrangement talaga, na ilalagay sa papel, yung kung ano yung mangyayari for a while. Pero sinasabi ng korte dyan, mostly na, look, you can talk to each other. Kung mag-change na, kung gusto nyong dagdagan o kailangan may konting flexibility o lumaki na yung mga bata at iba na yung needs nila, the court would say to you na, you're gonna have to deal with each other as co-parents. And alam nyo na, you've been alam nyo na yung kung paano namin nire-review kung kung may issue, address nyo, and hopefully hindi nyo na kailangan bumalik pa sa korte. There are certain instances na kailangan talagang bumalik dahil may mga nangyaring iba o may mga mas lumala pa, hindi na, halimbawa noon may alcohol problem, that's one of the things na nagiging problema, naging okay for a while and then nahulog na naman ulit. Bumalik. And that's, that's a reason why some people say, may safeguarding risk na ulit tayo. That's different. Hindi yan yung dynamic, hindi yan. Problema niyan yung parent, di ba? Hindi naman yung mga bata. You're right. Kung mapapag-usapan nyo at mapag-usapan yung mabuti, kung ano makakabuti sa mga anak nyo, that's good. Kung hindi, you have these proceedings that you can use na malalaman mo naman na talagang may due diligence din sila. Okay, well, ating topic for tonight is ano yung topic natin nga ulit is children's children's contact arrangement. Ayan. Practical tips. Ayan ho. So tell your friends about it kung sakasakaling let your friends kung may alam kayong mga
kaibigan ninyo who is undergoing this kind of a situation, divorce, halimbawa, ayan, but malaking bagay ho ito, natututunan mo natin. You can pass it on to them, no? Uy, Felix Jr. Guro, ano yan, Sarmiento, Spalding, from Lincolnshire po. Okay, Spalding, Lincolnshire, siguro Spalding yung place niya, sa Lincolnshire. Pinas Oriental Mindoro, pero sa Pembo, Makati na po kami nakatira. I think that's probably yung nasa Pilipinas. May ano kasi kami, mahirap kasi Mr. Laragan minsan pag nasa Pilipinas yung client, mga identity na checks na ano. I'm not saying this, ito si Mr. Sarmiento, ano. That's yung mga multi-jurisdiction sometimes we might have may mga additional na proseso na involved if para criminal law yan eh. Oo. Sorry, hindi ko, if you're being, as you were saying, baka nag-overlap tayo. Sa criminal law kasi pagka kunyari, hindi, in criminal law kasi for jurisdiction, you were mentioning jurisdiction. Halimbawa, yung napatay nasa Pasay City. No, doon lilitisin yung case sa Pasay. Meron kasi mga police. Ito, kwenteng ano lang, medyo off tangent na siguro. Pero just to let you know, for example, ang mga police sa Pilipinas, siyempre, kunyari napatay sa border, kunyari, border ng Caloocan at ng Manila, halimbawa. Ang gagawin ng police na iba dyan, kunyari, napatay sa Caloocan, itutulak na lang doon sa, yung namatay doon sa lugar ng Manila. Oo, di ba? May ganun, may jurisdiction. The same then, I mean, also depends on, may jurisdiction and claimant as well, and certain very, very strict rules here about, clients, checking clients' details, kung nasan sila. Sometimes there's a problem. Hindi ko sinasabi na pag-abroad di namin, may mga certain rules at talagang napaka-stricto ng rules nila dito, as you probably do know, Mr. Laragan, dahil alam mo naman dito lahat about due diligence, lahat about checking, and minsan na nasasabi ko din sa mga kababayan, minsan they would ask and they probably thought na alam ko yung batas din sa Pilipinas. we're, and I do hope to practice in the Philippines at some point. Ang pagkakaalam ko lang yung batas ata i-update or something at some point. Pero hindi po ang technical knowledge ko pa, I'm a practicing solicitor in the United Kingdom. So, yun ang may mga questions sila minsan sa hatian ng lupa sa Pilipinas. Sabi ko, tita, kailangan niyo kumuha ng abogado sa Pilipinas. Sa Pilipinas yun, hindi dito. No, hindi dito. Dito, kailangan kaya. Kaya natin, pwede natin meron akong kaibigan dyan na may kaibigan ako tumakbo na senator for once or twice, si Attorney Mauricio Batas. Kaibigan ko ano ba first name ni Attorney Mauricio. Batas yun Batas. Batas talaga pa apelido niya po? Batas talaga apelido? No. Kasi lawyers kasi siya. Ano ba pangalan to? Direct yan ang mga Attorney Batas Mauricio. First name niya? Kaibigan ko to. He used to be the president. He used to be a journalist for the Philippine Express yata or Daily Express or something, or Philippine Journal Group. And he was running for president of the National Press Club, of which I was a member noong araw, nung mga bata pa kami. So, tinulungan ko siya. Naging best friend ko yan. No? Ngayon, maraming... Melanio, si Mel Batas Mauricio. Meron tayong mga kaibigan. So, pwede nating ituro siya doon. No? Kay Mel, ayan. Si Gigi Alamparo, okay. Gigi Alamparo, mabati sa atin. Happy Tuesday, all viewers. Gigi, ganda naman ng Happy Tuesday, Gigi. Yes. Profile picture ni Gigi. Ayan, Gusto ko yung profile. Parang ano kaya, attorney? Pwede ba yung... Uy, si Ma'am Cora, kumusta na ba yung inyong event? May event sila they will be seeing the president, si PBBM. Nakita na ba ninyo? Okay. Nakita nyo na ba, tita? Oh. Love from Pinas. Tita, nakakamiss naman. Love from...
Nasa Pinas ba si Ma'am Cora? Oo nga pala, tama, tama, sorry. Oo nga pala, nasa Pilipinas nga. Dala-dala She niya yung flew out uniform the ni... day. Attorney? Oh, she flew out the day I flew back. You left. You arrived when you came back. Oh, okay, oo nga. Oh. Pero kagagaling lang ng Pilipinas yan recently, mga 2-3 months ago yata, di ba? Yeah, that's right. Yeah, that's right. Dahil Yeah. nakita rin sila ni Direk, no? Kita rin sila. So, ginagawa niyo ano lang, Metro Manila yata, o parang Hong Kong lang yata, Pilipinas, Ma'am Cora, ano? Si Tita Cora, parang ano lang, parang pumupunta sa Espanya. Oo Rudy nga, Labrojo. parang, Rudy Labrojo is here. Happy very cool Tuesday. Total package attorney beauty. Donna Slim and good looking legend, Sir Sonny. Sir Edgar. And direct lovely Paula and happy viewers, all happy. God bless us all and ingat po. Rudy, nasa Pilipinas din ba kayo? Kasi nakikita ko din na Antipolo ata, taga Antipolo ata si na Rudy. Nakita ko sa taga Antipolo, media, nakabalik na yata. nakabalik na rin. Oo, nakabalik na. Si Mia yata went to see, I don't know kung governor or mayor, si Inaris yata. Parang ganun. And then Mia had to go to Baguio to guest in sa isang FM station doon, no? So, yeah, maganda rin yung kanilang biyahe sa Pilipinas. Ayan, kaya mabuhay kayo, mabuhay si Rudy. I'd love to go to Ireland. So both of them gusto kong mapuntahan yung Republic of Ireland at saka Northern Ireland, no? So hopefully one day mapuntahan siya. Yeah, hindi pa napupunta si Sol doon. So, yun ang kanyang one of the kasama sa kanyang bucket list. At marami tayong kaibigan dyan sa Northern Ireland, no? Kasi almost every year, pumupunta kami ni Peps ng embassy dyan for the outreach ng embassy. So, we would be there, no? Dyan sa Ireland, no? So, Northern Ireland, I should say, sa Belfast. So, mabuhay. Okay, well, it's been a wonderful night. Marami tayong ito pala. Attorney, ito yung sinasabi ko sa damit. Ito, pakita mga direct yung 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 damit na nasa yung binili namin, in order namin. Kaya lang ang laki nito, kasi Snooki is very small. Pakita mo yung picture. Sige. Malaki to, small to. Ayan, ito yan. Ito yung equivalent niyan. Ito may kulay green na nasa ulo niya. Parang siya, carrots. Oo, parang carrot, malaki siya. Ayan, ito, damit ng aso. Pero yung case na sinabi niyang sapatos, malaki to. This is too big for Snooki. Siguro, extra small si Snooki, Extra small, sayang. Oo, marami siyang. Ito pa, meron pa siyang may for next Christmas na meron na siyang cup na si Snooki. So, meron siyang pwede na siya ready na siya. Maliit na pang. Nakakatawa. Di ba nakakatawa Mr. Laragan? Nakakatawa, di ba? Yeah, binibihisan. Bisa mo. A big responsibility. Matutuwa ka. Pwede mo bilan siya ng shades, bilan mo ng eyeglasses, bilan mo ng sapatos niya. Sabi niya, bilan mo siya ni Stanley, ng damit. Bilan mo ng damit. And they're nice, but a bit of responsibility. To be honest talaga, it's no joke. It's no joke. Hindi ho biro magkaroon ng aso pala. Yan ay lalo na kung puppy. Kasi ang puppy, yung kanilang bladder, hindi pa nila makontrol. So maski saan iihiyan. Kaya habulin mo lang. Pero eventually, magsa-settle down. Nervyosa pa itong si Snooki. Nangangatog pa yan pag nilabas mo, nag-meet ng tao, nag-meet ng ibang aso. Masyadong frightened pa. Pero ganun talaga, you have to expose them little by little. Tapos pagkain nila, piniprepare mo pa yung pagkain. Hindi kumakain ng dilata to. Itong si Snooki. Talagang I have to prepare. Yung kanya. gumagawa ng inaano isang buong chicken, tapos ni Sol, niya. Tapos pagkatapos nun, pagpapakainin ko na, kinakat ko dahil maliit ang bibig. Pag nakita mo, siguro dadalaw kami sa inyo, attorney, mag-dinner tayo. Dalaw. Sige po. Dalaw kami. Kaya lang maghanap tayo ng friendly
dog-friendly place. Hahanap tayo. Kasi Hahanap tayo. Meron. Meron yan. bawal eh. Oo. Pero nakapasok kami sa TK Maxx, ha? TK Maxx, mga Talaga? Basta, sabi ko, yeah, can I bring my puppy in? Yes, as long as you carry it. Ganyan lang naman siya kalit eh. Ang liit Maliit lang naman eh. Maliit, parang daga. Parang daga. So, parang big rat, no? So, yeah. We will see you, attorney. I'm sure Sige, si Snooki's looking forward to see you. Oo, me Snooki, too. dyan sa Talaga. Bedford siya. Talaga. Tsaka we owe you some Naku, dinner para dahil sa nung birthday mo, bigla kang nawala sa UK, no? So, we'll have something. Let's meet up. Yeah, That's alright. itong weekend. Okay. A few days from now, February na. So, a month of hearts naman. So, Ang yan. bilis. Oo nga, malapit na. Ang bilis. Mamaya, Pasko na naman. Ang bilis. Oo. Di ba? Parang ikaw, Ayun nakauwi ka lang. ng Pasko. Nakauwi Ang ng wish Pasko ko, may na wish ako ngayon, attorney. Ang wish ko lang sana makauwi ako. Nainggit ako sa inyo, ikaw, kay Ma'am Cora, kay Rudy Libroho, kay Emmeline Rafael. Nainggit ako sa inyo na nakauwi kayo. And kasi mahaba ang biyahe. How long was your trip? 18 hours? Ilang oras? 18 hours. 18 hours. Medyo ano yung biyahe. Medyo talagang bugbog ka sa biyahe. Dahil Bugbog? yung Oo. time zone, yun ang jet lag ako ng siguro almost 2 weeks din ako. 1 week and a half akong jet lag talaga. Gumigising ako na alas 2. Ako rin. Ready to go na ako. Ako rin, Ready ako to rin. go na ako. Alas 2 tawa. Kasi natutulog ako ng mga alas 5. Alam mo, antok na ako. Tapos nagising ako alas 2 o alas 3. Alas 3 talaga, ako. parang gusto ko nang pumatok. Totoo yan, totoo ka. Tama ka diyan, Tama ka diyan, attorney. Ako rin eh. Yan ganyan. Pagka parang hindi ako maka-adjust kagad. Yung jet lag kasi yung oras sa panahon. Di ba ang advice nila pagka dumating ka sa isang time zone, huwag mo itulog yata, parang gano'n. Kunyari, kasi huwag mo itulog, okay. ihabulin mo yung time nila yata, gano'n eh. Habulin mo Ewan ko, talaga. pero ako, hirap ako pag umuwi ako Pilipinas, nahirapan ako. At saka pagbalik, nahirapan ako mag-adjust sa oras. Nag-jet lag yung katawan ko, pagbalik mo, okay ka na ba? Kagad? Hindi, nung pagbalik, nahirapan ako. Nung pagpunta ko doon, ang weird. Lumagpas ako, imbis na Philippine time zone, parang napunta ako sa Australia. Australian time zone. Napaka-weirdo ng body clock ko. For probably a week and a half, talagang naguluhan siguro talaga yung body clock ko. Talagang sabi niya, nasan tayo? Anong oras tayo matutulog? And then just about, siguro the week before I left for the UK, doon na ako sabi ko, ay, okay na ako. Okay na yung time zone ko. And then I have to come back here again. And I was very much jet lagged for probably 10 days. Kahit ngayon minsan medyo gigising pa rin ako alas 4. Sabi ko, eto na naman tayo. Nangangatok na naman yung Australian time zone ko. Oo nga, oo. Nako. Ang hirap talaga. It's really hard. But one time when I went to Washington DC, I was able to buy may nabili akong gamot eh. Or parang iniinom na pills na kasi naubos na eh. Hindi ko na matanda kung ano yung nabili ko. Nabili ko yun sa may equivalent na Asda sa Amerika. Yung original parent company niya. Walmart. Tama ka. Walmart. So, nag-Walmart ako, binili ko yun. Tapos yun, ano na kagad ako? Every time na babiyahe ako anywhere in the world, nakakaano ako. Kaso naubos, hindi ko na alam kung alam naman pumunta pa ako ng Walmart para lang bumili ng nun. Sa Amerika. Bumili ako ng herbal sa Boots. Walang effect. Hindi, totoo yan, ang hirap talaga pag na-jet lag ka. It's really, really difficult, no? But eventually, wala na. Okay na. Normal ka na. Wala na. Okay na po. Worth it pumunta. Worth it. Hindi naman sa inaano ko Mr. La. I hope you get to see Philippines. Talagang iba pa rin. Talaga, masaya sa atin. Wow. Yes, I'm looking forward. Dahil dyan sinabi mo, talagang I'm looking forward to it. Okay, well, I guess it's time for us to say goodbye. Sige, attorney, baka how do you get in touch with you? Paano? At baka may mga shoutouts ka pa? Go right ahead, please.
Yes, ang aking email po ay dana.quinto@dbsolicitors.com or call me at 012342251888. Again, that's dana.quinto@dbsolicitors.com or call me at 012342251888. And I just want to say thank you. Salamat sa mga viewers natin. Salamat kay Mr. Laragan. Salamat kay Direk Pao. Salamat kay Snooki for giving us happiness and joy today, Snooki. Maraming maraming salamat. Thank you, Mr. Laragan. Thank you, Direk Pao. And I hope to see you next week. Well, we'll see you next week. Talagang uuwi talaga tayo dito every Tuesday. Kasi parang umuwi ako sa Pilipinas minus the jet lag. Mas madali. Wow. Well, kami rin. We're really, marami salamat din, no, attorney, for being the heart and soul of the program. Kasi kung hindi dahil sa'yo, wala naman talaga tayong program, no? At ikaw talaga, no? At ito nga pala, going back to Snooki. Si Snooki, when she came out, when I first saw her, puti siya. Ngayon, hindi ko alam kung magiging orange ba siya, magiging brown ba siya, mayroong mga black na lumalabas. So, it will take about a full year, 7 months to full year, yes, bago lumabas yung full coat niya. Kasi dalawang coat ng isang Pomeranian, they have, kasi di ba very fluffy sila, yun ang kagandahan sa kanilang balat, fluffy. So meron silang inner coat na buhok, may outer coat sila. So dalawa. Inner coat to protect yung sa lamig at lahat, yung outer nila, well, to protect the hair that's inside. So eto siya. Ngayon, ang aking thrill na lang dito kay Snooki is anong kulay niya later on? What will turn out ko? Magiging dark ba itong brown niya? Magiging peach colored ba siya or brown, no? Hindi natin alam kasi Pomeranian siya eh. And nakikita niyo siyang ganyan, pero actually it has a very small face, very small nose, very small mouth. Lahat very small sa kanya. So I hope hindi na nga lumaki to, attorney. Dito ganito na lang siguro to. Okay lang yan. The heaviest. The heaviest is 3 kilograms yata. Ang isang tunay na Pomeranian, between 1.9 to 3 kilograms ang adult weight nila. So you could just imagine siguro the most is about 7 pounds yan. Magaan. Pwede mo buhat, pwede mo itapon to, attorney. Lagay lang sa handbag. Lalagay lang natin sa backpack siguro. Tignan mo, ganda. Ano siya? Ayan. Ganda ng camera recognition, O, diba? Sanay na sanay. Ganda, Ayan. Hello, everybody. Ayan, sige. Hello, Well, everybody. teka muna, magpapaalam na tayo. Ayan. Alam na kami ni Snooki. Well, magpapaalam na ho kami, no? Sa ngalan ho ni magpapaalam na ho tayo. Maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagsubaybay dito po sa ating programa. Sa ngalan ni Attorney Dana Quinto, ni Direk Paula Perez, at itong aking little girl, si Snooki. Ito po si Sonny Laragin sabing thank you very much sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating Legal Advice Corner. Let's do it again next Thursday, no? Next Tuesday, I should say. Next Tuesday, Legal Advice Corner, same time, 6:00 ng gabi. So till then, take care, God bless, and good night. Good night! Bye-bye! Good night. Bye-bye. Bye-bye. Say good night, Snooki. Bye-bye, Bye-bye. Good.